And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Buntis ako. At hindi ko alam kung kanino. Itago nyo na lang ako sa pangalang May. At ito ang secret file ko. Isa ako sa mga kabataang naging masama sa kanilang mga magulang. Dumating sa buhay ko yung pagkakataong lumayas ako sa amin dahil lang sa nag-away kami ng nanay ko. At doon nag-umpisa ang lahat-lahat ng kamalian ko sa buhay ko. "17 years old pa lang ako noon. Mapusok sa mga makamundong bagay at hindi sumusunod sa magulang. Siguro nga may factor din na naging ganito ako kasi hiwalay ang parents ko at hindi ako napalaki ng maayos. Idagdag mo pa ang kulang din ako sa atensyon. Lumayas ako noon sa amin dahil sa maraming bagay. Nakakainis kasi pag pinapakialaman ako sa buhay ko. Lalo na't iniwan ako ng magulang ko noon kung kani-kanino sa mga kamag-anak namin. Tapos biglang dadating yung nanay ko na para bang wala lang sa kanya yung pag-iwan niya sa akin. Malaki yung tampo ko sa kanya. Oo, nagtatrabaho siya para sa aming magkakapatid. Pero kulang yung tungkulin na yun. Ibang tao yung mga nagpalaki sa amin. Kaya ako, umalis ako sa bahay at nakitira kung kani-kanino sa mga kaibigan ko. Naging malaya ako. Walwal doon, walwal dito. Nililibre lang ako ng mga kaibigan ko dahil nga naglayas ako. Wala akong budget. Walang-wala ako. Pero ayoko pa rin umuwi sa amin. Kasi sobrang taas ng pride ko. Wala akong sariling pera. At ang ginawa ko? Ang ginawa ko na lang ay kumapit sa patalim. May ipinakilalang matanda yung kaibigan ko. Dinedate niya ako at dinadala sa motel. Sa madaling salita, naging walker ako. Oo. Walker. Sobrang dumi ko. Sabihin niyo na lahat ng masasamang salita sa akin pero walang-wala ako. Dahil sa malalaking pera, natukso ako. Kesa naman sa mapagod ako sa ibang trabaho. Easy money kumbaga. At hindi ko nga pala nasabi sa inyo. May boyfriend ako. Oo. Pero hindi niya alam yung ginagawa ko. Kasi alam ko pag nalaman niya yun, magagalit siya sa akin. Kasusuklaman niya ako. Three years na kami ng boyfriend ko. May nangyayari sa amin. At sobrang mahal na mahal ko siya. Pero wala eh. Kahit mahal na mahal ko siya, kailangan ko ng pera.
May kasabihang mahirap maging masaya dahil matinding lungkot ang kapalit nito. Kaya feeling ko, totoo yun. At dahil naging malaya ako, naging masaya ako sa buhay ko. Pero dumating ang isang buwan at para bang delayed ako. Nag-take ako ng pregnancy test. Buntis ako. Hindi ko alam kung kanino. Sobrang hirap ng sitwasyon ko. Wala akong peace of mind at hindi ko alam kung anong gagawin ko. Akala ko sasaya ako kasi marami naman na akong pera. Pero nangyari sa akin to. Parang gumuho ang lahat sa akin. Parang ayokong ituloy yung pagbubuntis ko pero ayoko ring ipalaglag. Pasaway kasi ako kaya nangyari sa akin to. Nangyari lang naman sa akin to kasi hindi ako sumusunod sa nanay ko. Nangyari to dahil sa mga makasariling desisyon ko sa buhay ko. Sobrang pinagsisisihan ko. Pero wala na. Huli na. Sinabi ko sa boyfriend ko at sabi ko, siya ang ama ng dinadala ko. Ang masakit dito, hindi niya matanggap. At gusto niyang ipalaglag. Hindi ko na rin makontak yung matandang lalaki na dinedate ko noon. Devastated talaga ako. Gulong-gulo ako. Hindi na ako nakakatulog ng maayos. And then one time, sinabi sa akin ng best friend ko na kinukumusta daw ako ng nanay ko. Sa totoo lang, gustong-gusto ko nang umuwi. Gusto ko na ring sabihin sa pamilya ko. Pero nahihiya ako. Ayoko ring ituloy yung pagbubuntis ko kasi paano na lang kung hindi yung boyfriend ko yung ama nun. Dumating sa point na sobrang stress ako at sobrang sela ng pagbubuntis ko. Hanggang sa hindi na ako ma-handle ng boyfriend ko nakipaghiwalay sa akin. Habang ako naiwang mag-isa. Wala akong kaagapay sa mga problema ko. Isang araw, sinama ako ng friend ko sa church. At doon gumaan yung pakiramdam ko. Baka nga siguro naging ganito yung buhay ko kasi walang Diyos sa puso ko. Pagkatapos ng simba, na-realize ko na dapat ituloy ko ang pagbubuntis ko no matter what. Doon ko din napagdesisyonan na umuwi na sa amin. Kinapalan ko yung mukha ko at nag-sorry sa nanay ko. Inaasahan ko na makakarinig ako ng masasakit na salita sa kanya pero pagdating ko sa amin, wala siyang sinabing masasakit na salita. Niyakap niya lang ako habang umiiyak sa harap. Sabi niya sa akin, "Nak, kahit ano man ang kasalanan mo,
mahal na mahal pa rin kita. Sobrang saya ko. Kasi kahit nilayasan ko yung pamilya ko, iniwan ko sila, tanggap na tanggap pa rin nila ako. Tinuloy ko yung pagbubuntis ko. At huminto muna ako sa pag-aaral. Napag-alaman ko na yung boyfriend ko talaga yung ama ng baby ko. Kaya lang, hindi niya pa rin tumatanggap. At hindi niya talaga pananagutan. Kahit na matagal yung pinagsamahan namin, binaliwala niya lang lahat ng yun. Dahil sa hindi niya nakita yung blessing na dumating sa buhay namin. Ngayong nanay na rin ako, mas nagkasundo kami ng nanay ko. Nare-realize ko na yung mga hirap niya na ginawa para sa aming magkakapatid. Ngayon, nag-aalaga muna ako ng baby ko. At pagpasukan na, mag-e-enroll uli ako. Basta ako, gusto kong makapagtapos para sa future ng baby ko. Gusto ko palakihin siya ng tama at punong-puno ng atensyon. At sana balang araw, magkaroon ako ng kaagapay sa baby ko. At tawagin niya itong daddy. Pero sa ngayon, focus muna ako sa pamilya ko. Mahirap ang buhay ko. Kasi bata pa lang ako. Kaya sa mga kabataan dyan na nakikinig ngayon, huwag niyo sanang tularan yung mga pagkakamali ko sa buhay ko. Sana naging leksyon ito para sa inyo. Mahalin niyo yung mga magulang niyo. Kasi sila talaga ang totoong nandyan para sa inyo.